Ngayon ay nandito tayo sa may harapan ng San Guillermo Parish Church at ito yung Bacolor Road. Yan. So today is Tuesday, July 7, 2026. At siguro nasa ano na ngayon, mga 3:30. At papunta tayo sa isang town dito sa Pampanga, which is called Santa Rita. Yan. So dito yung napili nating dito yung napili nating ruta. Nag-start tayo doon sa may Bacolor dahil galing tayo ng San Fernando sa capital town doon sa may Macdo. Dahil nabili natin itong DJI Mic 1. Yan. So ngayon natin itetest kung gaano ba kaganda or gaano ka crispy. Kasi kanina sinubukan na natin na maganda yung boses. Ewan ko lang ngayon, malalaman din natin mamaya yan kung ano ba yung anya, kung gaano ba kaganda yung output niya. Dito na tayo sa may sa Jose Abad Santos Avenue. Bali papasok tayo dun sa may intersection Pagguagua, and then tayo pa kanan tayo papuntang Santa Rita. So hopefully hindi na ganun kasabog yung boses natin or hindi na kahina. Usually kasi yung mga previous vlog natin, dahil yung ginagamit nating mic, yung mga external mic na decayable, and then nasira pa yung camera natin na nabasa siya nung pumunta tayo nung last day ng piyesta ng Apalit. So ngayon, andito na tayo sa may Santa Barbara Bridge. Yan. Yung next intersection, yun na yung papuntang Santa Rita. So update ko kayo pagdating natin doon. Kakanan tayo, Santa Rita, Porac. Yan. Kung kakaliwa ka, Guagua. And then kung didiretso ka, papunta ng Olongapo City. Yan. Ganda ng sidecar. Parang yung mga gawa sa Ilocos. Pag ano pala, rito, ang dami palang truck na dumadaan pag ganitong oras. Dahil truck ban yata sa MacArthur Highway. Dito pala yung daan nila. Naku, ang dami. So dapat pala kapag ganitong oras kung halimbawa galing ka ng Porac, dito ka dadaan. Yun, maiipit ka diyan, Ang dami nila. Usually kasi yan gravel and sand. Yun, So hindi ko lang alam kung saan yung exact boundary ng Santa Rita rito. I think kasi pa ito Guagua pa ito Ayan San Matias Guagua. Ito na siguro yung pinakahuling barangay ng Guagua bago ka makarating sa Santa Rita. So malalaman din natin yung pinakaunang barangay ng Santa Ritang madadatnan natin dito. So diretso lang tayo. San Matias Guagua pa rin ito. So sa mga in-update natin sa mga lugar, sa mga bayan dito sa Pampanga, madalang lang tayong makapag-vlog dito sa may Santa Rita. Pero I think nakapag-vlog na tayo rito nung bago-bago pa lang tayo. Doon sa may Santa Rita Eco Park. Pero mamaya titignan din natin yon. Ayan, saan na ba ito? San Matias, Santa Rita. Santa Rita na pala tayo. Yun Ito. Yun. Ito yung arco ng Santa Rita. Welcome Arch. Meron din palang San Matias yung Santa Rita. At ito naman yung
Ano ba ito? Santa Rita Elementary School. You know, Gabaldon Building. Ayan, dito na tayo sa downtown Santa Rita. At ito yung Santa Rita Public Market. You know, ang daming nagbabarbecue rito. Yan, diretsuin lang natin ito bago tayo mag-ikot-ikot. Barangay San Vicente. So, ito pala yung Barangay San Vicente ng Santa Rita. Ayan. At merong simbahan dito. Ano ba ito? San Vicente Chapel. Mamaya na tayo mag-drone. Ikot-ikot muna tayo dito. Dito sa main road. And then, pasok tayo dun sa may palengke mamaya. Zone 1. San Matias. So ito, San Matias na. Yung kanina, San Vicente. Tignan mo yung bahay, oh. And then, merong ano rito, school. Dominican School. Ganda ng loob, oh. So, parang ano na rito. Medyo kukunti na yung mga establishment. Balik tayo doon sa may ano. Doon sa BC area. JCS Supermarket. Asensado na rin yung bayan ng Santa Rita. Marami ring mga business establishment dito. Yan, subukan natin kumanan dito. Parang di pa ako nagawis sa area dito eh. Yan. Dito sa may side ng San Vicente Chapel. Yun o, tignan niyo yung bahay o. Yun, gumagawa sila ng ano rito o. Maraming stall, parang ano, arcade. Dito na pala yung Santa Monica. Ano, welcome Barangay Santa Monica. Iikot tayo dun sa may ano, may kanto dun. And then didiretso tayo dun sa may palengke. Hanap lang tayo ng kantong paliko rito, pakaliwa. Yun, no? Marami rin palang mga lumang bahay dito, oh. Gaya nito, yan. Yan, dito, nakakita tayo ng kanto. Paikot-ikot lang tayo ngayon dito sa may Santa Monica. Ayan, oh, talagang maraming mga lumang bahay, oh. Ito, ang ganda rin yung bahay dito. Ngayon lang tayo nakarating sa area ito ng Santa Rita. Ayan, oh, ang ganda ng bahay. Wow. Wow. Ang laki.
Ito siguro yung tumbok nito, yung sakto dun sa may ano, sa palengke. Kapetana. Yun, nakikita na natin yung main road. Ngayon, no, ang daming mga bahay na ganyan, no? Bayong Santa Rita, Pampanga. Dito na ba yung ano? Oh, dito na nga. Ito na yung palengke. Diretso na tayo rito. Yan, Bayong Santa Rita Public Market. Ang bango ng mga barbecue. Tingnan natin kung ano bang meron dito. So, dito pa rin tayo sa may Barangay San Vicente. And then dito, ano na pala ito? San Jose na, yan o. Barangay San Jose. Ang linaw ng tubig, oh. Yun, oh. Ang linaw ng tubig doon. Ah, parang dito na yung church. Ayun, nakikita na natin, no. Pasok muna tayo dito sa church. Yan, visit muna tayo rito. Dito na tayo magpalipad ng drone. Ano? Wow. Parokya ng Santa Rita de Castia. So, yan. Ganito pala yung itsura dito. And then, yung pinaka-stage nila, ayo. Atlong dala na banwang, kasalpantayanan, kapanayan, kapasalamatan, kasuyuan. Yan. And then ito naman yung Santa Rita Catholic School. Wow. At syempre, ito na yung pinaka-frontage ng Santa Rita de Castia. So, picture muna natin dito si Stark. Yun. So, nakapag-picture na tayo. Hanap na lang tayong spot dito. Dito na tayo mag-drone. Dito na lang.
tapos na tayo makapag-drone dito sa may harapan ng simbahan ng Santa Rita de Cassia. Yan, oh. Ang ganda niya, oh. Yan. Ito yung simbahan ng Santa Rita at actually first time natin mag-drone dito. At ito naman sa likod ko yung school, Santa Rita Catholic School. May nakita rin tayong ano rito, parang school din yata ito. Hindi lang natin alam yung ano. And then meron pa rin dito school yata pa rin yan, yung malaking building dyan. So diretso pa tayo hanggang doon, hanggang makarating tayo dun sa may pinaka dike, yung Santa Rita dike. So let's go na. Diretso na tayo, punta tayo dun sa may Santa Rita dike. Ito pala yung ano, Santa Rita College. Ayan, oh. Ayan, ito pala yung Santa Rita College na nakita natin. And then dito, legislative building pala. Then yung police station, banda ron. So magkakatabi lang. Pero wala tayong nakitang pinaka ano niya, pinaka plaza. Siguro yun na. Yung sa may church na. At dito maganda yung kalsada rito, aspaltado. Barangay San Jose. Oops. May humps dito, bagong gawa. Then dito meron din pala yung ano rito, chapel siguro ito. Ayan, oh, San Jose Chapel. Ang ganda rin, no? San Isidro, diretso, kaliwa, San Juan. Ito, Barangay San Juan, Macaba. Ayun. Alam ko ito na yung daan patungong ano doon sa may Mega Dike. At update pala dito sa may San Juan Macaba. Yan na, ginagawa yung mga drainage dito. So talagang nagpe-prepare sila dahil tagulan na Yan, o. Yan, ginagawa nila hanggang dito sa may pinaka, parang may creek doon. And then ito naman yung San Juan Elementary School. Yan, o. Ang ganda ng color combination nila, o. Light green at saka dark green. Six Mary's Resort and Events Place. 6 na Maria. And then dito may makikita na naman tayong chapel. Ayan, o. San Juan Chapel. Yun, no, luma din yung bahay na yun, no? Yun na siguro yung ano, yung papuntang Mega Dike, yung may approach na pataas na yun. Bali diretso na tayo hanggang dun sa may Santa Rita Eco Park.
Yun ang laki ng bahay. Wow. Maraming nagja-jogging dito paghapon. Ayan o. Pataas na tayo. Picnic Cafe, 1 kilometer. Oops. Uy, naglagay sila ng ano rito, para hindi makadaan yung mga truck. Ayan, 2 tosang na malalaki. Pwede rito hanggang ano lang siguro yung mga mini truck, yung elf. Ito yung mga matibay na flood control. Tignan nyo naman, no? Magkabila yan. Bali, dalawa kasi yung dike na to eh. Yung isa dito sa may Santa Rita, at yung isa naman dun sa ano, dun sa may Porac to Bacolor. Ito naman Santa Rita to Porac. Lakas ng hangin. Ngayon natin masusubukan yung binili nating DJI Mic 1. Kung gaano ba kaingay yung hindi naka-on yung ano natin yung with noise reduction. So at least kahit second lang natin nabili, kung mag-i-improve naman yung audio natin, di ba, mas maganda. Dito sa may kabilang dike na yan, hindi pa tayo nakarating dyan. So one time pupunta natin yan pag kasama natin si Pongkan. Yun, Picnic Cafe. Dito rin pala sa taas merong Way of the Cross. Ayan o. So diretso muna tayo dun sa pinaka statue ni Santa Rita para makapag-drone tayo. Yun no. Dito maraming tao dyan pag Holy Week. Sa taas na yan, dahil merong dyan Station of the Cross. At eto na, dito na tayo Santa Rita de Casquia. Yan yung niya. Yun no. Lagi pala ng statue niya. Bali may hawak siyang crucifix na nandun si Jesus Christ. Yan, hanap lang tayo ng spot dito para makapag-drone tayo. Dito tayo banda. Yan, dito tayo banda. Yun, panik muna tayo rito. Yan, dito tayo mismo sa ilalim ng statue ni Santa Rita, and then dito makikita mo puro mga palaisdaan, no? Ayan, no? Ang dami niyan, no? Mamaya makikita rin natin yan sa area view pag nagpalipad na tayo. Bali ito meron 3 layer. Ito yung pinakataas, and then pangalawa meron pa sa baba. Yan. Yun, no? Merong nagpipictorial dito. So drone muna tayo.
So, tapos na tayo mag-drone at nakita na natin yung aerial view nitong Santa Rita Eco Park. At nasa likod pa rin natin yung statue ni Santa Rita de Castia. Yan, no? So, hanggang dito na lang yung ating vlog and salamat sa panonood. Keep tuned to Puerlandas for more video updates dito sa Pampanga and all over the place. So, ride safe always, Kabalan. See you when I see you, and Puerlandas is signing out.